Adi inanap paling buang kadinakiran na sa sinabay ng bararang kawawan Solot tanah dia mana, aduh solot tanah sing benasan tangan abis sejaran. Inan deli nay nay dah. Dai nana deli nan do de au de ka di apa de to kai isaran tam ko sai ka ku ku ano kanit ka pa nai kai apa ye to na ku pa sama sobe ka de ale kai to kai pia kapu sama tau pandit lai coi đâu tay răng để ai so đạo ta kata besi de dora sai ram đạo là bagai nai ka pandit nai cười nam về ta kriau bersatu pandai tau nai kana ada awai durangan angka sauna papena ka tina kriau gan tana mai poma Bagus. Hai, pantang tali ada ding. Amapa ane kada doai. Tahu pisai kuai ayat agakam. Dari tona kata yang tim ber ayat kawan kada tahu tay berikuan ya danoan ada tay nengkang ayam pemaan ada tahu berdet Bilang
Palakpakin niyo siya. Oh! Oh, tag 1,000. Oh, sumaruni, masuk 1,000 na. Murah dia budak. Oh, masih ka bos 1,000. Matan. Oh. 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 Kata sa masari ka mo. Masari ka mo bukan ko. 1,000. Anak ko to si Juan. Sultan Agos. Oh! Masih ka po. 1,000. Oh, miyalo. Harutan nyo ron. Itu sa masteran. Oh, palakpakin niyo. Pwede rin yung pagkakilalan ko ng bilang ang tao at palamit tier niyo ba eh. Nanahan nyo yung isa upang bilang ang tao na pinagdaranawan na makanggi kalog pamanama pa na makatangin sa kurak kalog huwag bahut na lang. Kaayak ko yung budak ka naman na budak kapawi nga nasumusukat ng tanwara bula alamin. Kaop pumanakikuha ka na sa ibarat ka mag-ewan ito sa kiyating bigera na sa iyong kaya mag-hindi rider pack ko na pagpumalasan na darpak ko ng gisaan. Kaop pumanakikuha nakikuha ka na sila na sa ibarat na siya ka nakikuha sa rako na ibarat kuradiin darapat trago suradiya Sulaiman sa umananong ko napakasalam ng kanan abas talilan na panugod niyan ng kanan apat at pulog patarantay niya ng mga kunis sa bilangon na tanan nakagagundi na sa malaykatra. Nasok pa na sa nakita pinimasagyang kay pagariya ka na sagyang kaya na mabulawan na pamanya nakakikuha ka na sarok po na ibarat tagatawaya na siya ka nakikuha sarok po na ibarat patipasan dala na murugos sa ilya na bumbaran sa umaninong ko natakasalam ng kanan abas salian na manya na matutu at ang burgan dengan saray pag nakaratong sa sabala
Sok manasok ini masalin utang katedra dieta. Mana yang kaya kulim tanga makalnas na. Pamanin nakikwa ka na sarok kunay borat na magayaway na siya ka nakikwa sarok kunay borat. Kopot redusul asikin. Kabut pa'y kuna kiso besariran na nasiulam pidaukir kasi bulawan nakapia maramatan sa mga tanabiduri. Sa kagitibuan ko saya tanarama pa na sa sukapak kabibinan tayo dari day mayroon guna pananarong kurun. Pero nasa saramay na nakulin tangka din na bay kadi-kadi na pagtungan dan makabapiyak ka man na may bay kung binurot tunuan doon na nalika din nakasalungan nakapasinagang kauray. Guna ka man namin dibalawi ko kay pero bertabur na dikakawa na mga din makalumadit kebulawan. Sa lako mga sabinan nga kay kiramit pang kata na nabapiyaan da kadin ng taong kapatamong buhos saranaw. Budi kaya saranaw ada pala din sa last of the na langinaw na ini baka patang baliliduwas salam.
Nagyuto so Perlas Team sa Ramain sponsor nagyan ko to kapapantagan Sidato Pahad Baraguna Rahman kapapantagan asulatan asimban di Sabesir Sabapro Beranda N Amapya nakamasaan tanong so kaklop pa yung alalan o kapapantagan